Magandang araw ulit mga kapawis. Ngayon mayroon tayong bubuuin. Ito yung motor na sinasabi kong ipinalitan ng connecting rod, RS125 Honda FI. Ipagpatuloy natin yung pagbuo nitong motor mga kapawis para magamit na ng customer. At panoorin niyo.
Subukan natin kung aandar na mga kapawis. Okay, one click lang. Tahimik na siya ko. Kailangan lang to i-breakin. Tahimik na siya, wala na yung sobrang pukpok. Ito yung last vlog ko mga kapawis. Okay, kakabit na lang yan mga kapawis, yung fairings niya. Okay na. Yan lang ang ating konting tutorial mga kapawis. Go, go.